sabi, pinag aralan ng mga expert na ito isang alamang gamot. Tinignan ko, sabi ko, parehas yung dao. Ayun, pinakulo ko, pinainom ko. 24 hours. After that, dinali ko sa ospital. Takang-taka yung doktor. Mga kababayan. Ano so ngayon, um, uh, dito tayo sa, ano, sa susunod nating topic yung expiration mga kababayan ng operation ng ABS sabi ngayon yung expiration pero narinig natin live pa I think kailangan umaksyon yung ating mga ilan na yung nanonood sa atin Kuya? Uh, kailangan uh, manawagan tayo sa ating mga authorities sa panguna mga kababayan ng uh, Office of the Solicitor General sa bagay may kwa na po sila may, may statement na rito yung uh, Solicitor General The Philippines government top lawyer on Sunday warned the National Telecommunications Commission against granting ABS-CBN provisional authority to operate while the approval of its franchise is pending in Congress. This is addressed to NTC. Makinig kayo, mga taga-NTC. Pag binigyan daw ninyo ng provisional authority tingnan natin kung ano mangyayari in the coming days then you will face ah uh, tawag dito charges you will be charged Graph charges solicitot general jose calida statement opposing the granting of provisional authority to the country's biggest media network comes as the country marks World Press Freedom Day. In a statement, Kalida said the NTC could not grant provisional authorities to ABS-CBN ABS-CBN convergence because it must first secure a franchise from Congress. Malinaw niya yun. O ngayon, na araw na to, opening ng Congress session. O, tingnan natin mamaya kung kasama ito sa nasa agenda ng Congress. Kung kasama ito sa agenda ng Congress, sabi nga ng uh, mga uh, mamamayang Filipino na inis na inis sa abayas, lalo na sa mga senador, kayo niya. Inuna na ninyo ito. Pag uh, dito sa abayas, hindi kayo magkamayaw. You see? According to the Solicitor General, the NTC commissioners could risk subjecting themselves to prosecution under the country's anti-graft and corruption laws should they issue the unlawful provisional authority to abs in the absence of a franchise? Uh, so, yan po mga kababayan, ang, uh, ang uh, latest na balita tungkol dito sa operation ng abs cbn Ngayon, we will just wait kung ano yung mga magiging aksyon ng ating uh, pamahalaan, especially of the Congress. Kasi, nasa committee level pa lang po ito. Sabi ko nga noon, hindi natin ma uh, maintindihan yung uh, ilan nating mga legislators, reklamo sila ng reklamo, salita sila ng salita, tapos, daldal -dal sila ng daldal, -dal, defending abs defending the franchise, pero, nang i-examine, mga kababayan, yung franchise application pala, 2014 pa. <laughs> Abang bang salita sila ng salita. Gusto nilang i-operate. Yung application, pinatulog nila. Hindi malaman kung ano ang dahilan. Kung bakit hindi nakakalendar. Panahon pa ni Panot tapos tinuturo nila si President Digong kasi galit sa uh, abayas. Ginamit nilang propaganda to attack the President, suppressing the freedom of expression. Ito ninyo. Whereas, two years before the expiration ng uh, term ni Panot, wala mang, wala mang sponsor Wala. Gita ninyo kung paano tayo niloloko nila? Ngayon itinuturo kasi iniipit niya ng ating Pangulo. Anong iniipit? Hindi pa nga nakakarating. Paano <laughs> iniipit? Kayo yung mga remiss of your duties, the congressman. Bakit ganon? Alam na. <laughs> Alam nga naman, aniyang pipirma kami niyan, i-endorse namin, saka, anong usapan natin? Tapos, magminigosyo kayo, magpapayaman kayo. Nang todo-todo, pagdating ng eleksyon, sisingilin ninyo kaming mga senador at congressmen. Ang bawat spot, na sisingilin ninyo sa amin, 1 million per spot. Ang range po niyan, mga kababayan, 800,000 to 1.5 million, depende kung malapit na yung eleksyon, per spot. Yun ang ano, rate o ngayon, maintindihan na ninyo kung bakit inupuan nila. Ah, <laughs> <laughs> uh, lang mga kababayan. Yan ang buhay dito sa Pilipinas. <laughs> o, ngayon, mga kababayan, dito tayo sa balita. Medyo maganda-ganda itong balitang ito. Kung mangyari. Uh, ito yung balita from uh, uh, Philippine Star, the Department of Interior and Local Government yesterday expressed optimism that Metro Manila would be able to shift to a more lenient general community quarantine or GCQ after May 15. The Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease is seeing good indicators that could merit the lifting of the enhanced community quarantine in the many parts of Metro Manila according to DILG spokesman and Undersecretary Jonathan Malaya. Adi, Mr. Maravillas, mali yung iyong mga sinasabi na this will stretch up to 18 months. Kung mali man po ako, mas ikakatawa kung mali ako. Sana nga po, mali ako. <laughs> May nag sa akin eh. Ano na niya pag uh, hindi na ma-extend yung yung ACQ? And after May 15, tapos na. Ano niya yung sinasabi mong 18 months? Sabi ko, ang sinasabi kong 18 months hindi sa akin if the 18 if the, ano the the lockdown would end asap tuwang tuwa ako noon all of us other than yung mga lovers ng lockdown hindi ko nga maintindihan kung bakit sila tuwang tuwa sa lockdown nakikita ko yung mga nagre-react na tuwang tuwa sa lockdown most of them po mga government employees alam na Kahit hindi sila magtrabaho 6 months, 1 year or 18, 18 months hanggat may pondo pang natitira, yon kung may pondo pang matira. <laughs> Grand vacation sila. So, alam ko kung bakit tuwang-tuwa kayo. And other official siguro, naintindihan ko kung bakit tuwang-tuwa yung iba, gustong-gustong ilockdown ito hindi sa aking pananaw kung di nabasa ko lang dito sa mga reactions ng tao siguroan niya may nakukuha sila galing sa mga alam niya magpo-purchase sila di ba ng mga bigas magpo-purchase sila ng mga kung anong supplies alam na <laughs> na naman, Ah. Yun ang sinasabi ng mga observers, mga kababayan. You see? So, anyways, we still hoping na mangyari sana siya nawa that after May 15, mga kababayan, kami for example dito sa ano in all of us majority of us pala mapunta na tayo sa GC, GCQ at least medyo relax relax only that mga kababayan to hope na babalik tayo sa sa normal iyon e, po yung malabo kasi nga po mga kababayan we will be observing a new normal In that, nyo normal is abnormal. Kung kailan yon na abnormality, hanggang kailan, hindi natin alam. And sasabihin ko na po sa inyo, sa gut uh, feeling ko po, mga kababayan, and sa aking pag-obserba, sana mali po uli ako. It will last till kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. <laughs> as we wish for the relax ng mga restriction sa atin, sa paglabas-labas natin at pamumuhay natin. nakikita lang natin mga kababayan na the immediate future is not promising. Sa tingin ko po, hindi po ako negative. Hindi po negative ako mag-isip. Sinasabi ko lang ang mga possibilities na to based sa kanila mismong plano. At isasabi kong uli sa inyo po kahit magalit siguro kayo sa akin. Sasabihin ko pa rin. The simulation of this pandemic, global pandemic, mga kababayan, 18 months until na sila po ay makadevelop ng bakuna. So, with that, expect po ng rolling ECQ, GCQ. ECQ ulit, GCQ naman. Tapos ACQ uli. Then GCQ naman. Sinasabi ko po ito para makapag-ready tayo mentally. And yung preparation natin para sa ating pagbuhay, buhay, pamumuhay ay maayos. Hindi tulad ditong nangyayari sa atin. Tingnan ninyo. Tawag ng tawag sa akin yung taga Victory Village. Nakakulong sila doon. Nakalockdown. Di sila makalabas. They are not allowed. Ah. So, That is the future of this country and the future of the world. Till the cure mga kababayan would become worse than the disease. You see, bakit ko ito sinasabi? Mga kababayan, sinasabi ko ito dahil ito yung sinasabi ng mga experts na totoo, hindi yung experts sa panloko sa ating mga tao sa buong mundo. Sabi mga kababayan ni Dr. Ah, anong first name nito? Steven Gandry. Uh, ah, tignan ninyo po yung kanyang YouTube may YouTube siya na uh, pinalabas. Ang totoo ang ang titulo po para mapanood ninyo. The real truth about coronavirus by Dr. Stephen Gandry. Sino siya? Alamin na lang po niyo kung sino siya. Sabi niya, 37% of you are living in delusion. Ah, 37 down percent sa atin living in delusion sabi niya mga kababayan in regard to the so called social distancing as being ano imposed upon us by the globalist the breaking point for social distancing. Society, economy, economies will collapse. Kita ninyo? Ito po pala na iniimpose sa atin na social distancing may breaking point siya. It could collapse our society. Di po iyon sa akin, ha? And it could collapse our economies. Kanina nga po, nag-post yung isang kakilala ko dito. Mga babaya na isang negosyante, appealing to the malls. Di ko na sabihin kung sino siya kasi hindi ba nako authorize Appealing to the malls. Na kung maaari, mga kababayan, huwag na muna silang singilin for the next three months. Once na nagbalik ang operation ng mall, huwag na muna silang singilin ng three months. Then, patawarin mo na sila ng kanilang mga renta in the coming months. Paintulutan sila na instead 5% lang. 5% yun, 10% mami. 5%. percent lang ng total rental sa kanila ang singilin for one year. Kasi nga po, logi sila. You see? O ngayon, ano yung plano ng ating gobyerno rito? Ang plano ng ating gobyerno, huwag ding maningil for the next five years, ng boys, tanong, kung hindi maniningil ang gobyerno for the next five years, kayong mga excited sa lockdown, ng mga government employees, nakikita ko, karamihan yung, ah, sabi, empleyado yun ah, gustong-gusto ng lockdown. Tinginin niyo may sisildoyin pa kayo. <laughs> mag po tayo. Mag-isip ma maigi. Dama itong sinasabi ni Dr. Stephen Gundry. There is a breaking point for social distancing. Society, economies will collapse. At sinasabi ko sa inyo ng prangka, that is the very objective ng mga globalist. I-collapse ang bansa, i-collapse ang economy. Bakit daw? Para ismos yung kanilang takeover. Magiging sunod-sunuran ka sa kanila. Just like now, sunod-sunuran tayo sa kanila as we are brainwashed to believe sa kanilang mga ginagawa. Napaniwala tayo mga kababayan ng mga globalists ng ginagawa nila sa kabutihan natin. Hindi po yung totoo gay sabi ni Dr. ah uh, Stephen Gundry, 30, 37% of you are living in delusion. You see? Ano pang sinabi niya mga kababayan? Simultaneously, Anya, our entire site may collapse yung utak na natin yung magkukulaps. Unless we have a way to interact. Kumusta naman po yung stress ninyo? Ang stress level sa inyong mga sarili ngayon? Kaya mga kababayan, sa susunod po, ngayon pa tiktok-tiktok lang ang mga tao para malibang. Sa susunod po, Baga kababayan, huwag na tayong magtaka kung dadami yung mga magsasayaw at tumatawa mga kababayan at umiiyak na mag-isa. Dumami na, makikita ninyo sa labas. Dalagang total social distancing po yun. Mga kababayan, Hello James, Ayan, kita niya to. Kumusta ang negosyo? Ali ka nga dito? ka rito? Ali ka? Pa -pa mo. Interview ko to si James. Dati kong kasama to sa radyo. Alika James. Ah. Sige na. D dito ka na. Yes, boss. Ah. Ito yung live streaming natin, Oh. Wow, nice. Kuya, kasi yes, masak yes, na ako. Alisin mo na yan. Aniwala ka sa COVID? Hindi naman. Baka kulungin ako. So, interviewin ko ito, mga kababayan. Nag-deliver kasi siya ng ano? Ng... Tosino at saka Lungganisa. Yan. Kamusta? Ay, okay lang po. si James Romano po siya. Si James Romano. Kasama ko siya dati sa mainstream media. Ngayon, uh, wala na siya. Ano na nga yung business mo? Sound system. Light nasa sound system rentals. Lights and sound system uh, rental. So, ngayon, uh, kaya kita pinapaso. Kasi nasa new normal tayo. After eh. this uh, ACQ and uh, GCQ. Kasi nag-GCQ, binalik sa ACQ. Ah... Uh, parang matatagalan tayo and yung social distancing parang magiging permanent na siya no ano tingin mo James uh, mukha nga <laughs> so paano yung negosyo mo na kasi yung negosyo yung negosyo ninyo kailangan ng crowd Opo. kasi sa mga concert so kayo sa social distancing po eh tatamaan kayo sa social distancing anong iniisip ninyo ngayon Well, uh, ako po, nag-shift po muna ako ng ano, ibang negosyo, deliveries ng longganisa at tosino. Well, I'm just hoping na sana tama rin yung ano nung mga ano na next year makabalik kami ulit. Pero hindi ganoon ka ano na, hindi na ganun ka ka kagaya nung mga, nung dati. So naisip mo kagad na baka matagalan. Yes, uh, una kong inisip kasi um, kung hindi ako mag-iisip ng ibang ways para mag-income at aasa ka sa government, eh sigurado magugutom yung family ko. Kaya... Kasi hindi man enough, di ka man qualified doon sa kuan kasi medyo angat ka sa buhay, di ba? Di ka man qualified doon sa amelioration. Opo, bale bali hindi, yun, yun nga hindi hindi kami ano doon sa SAP or Dole, hindi hindi parang hindi kami hindi kami talaga kami na-approve. Di kayo qualified doon. Yes po. Kaya isip kagad ka kami na ibang way kaysa naman mag TikTok kami, mag ano kami sa nang TikTok na lang. TikTok tapos mag bastang-bastang government. Ah. Di isip ka ng negosyo, hindi pa nagutom yung pamilya mo halos halos balik ka pa rin doon sa dati na ano na nasusunod mo yung needs ng family mo. So actually that's the reason why na uh, nag-order kami sa iyo para Thank you, sir. Uh, makatulong sa ekonomiya nang makita ni Mrs. Oh, si James Ruano ano nagpa-order ng ano longganisa at saka ano yon? Oh, longganisa tosino. Saka tosino. Bila natin <laughs> oh, eh, maganda naman yon na uh, naisip po ninyo kasi talagang magiging uh, problema yung ating uh, livelihood. Kaya nga, kaya yung ano, ako advice ko lang sa iba instead na nag nag ano tayo, umaasa tayo sa government and uh, yung hindi tayo nag-iisip ng naiisip tayo ng isip ng kung ano-ano, bash tayo ng bash kung kani-kanino, kontra tayo ng kontra, Bawal to, bawal 'yan. Siguro let's just ano na lang po, adapt. Uh, o, oh, let's just adapt na lang ko ano yung dapat na ma-adapt ma natin para at least kahit pa paano kasi hindi magugutom yung family natin. Ayan. So naging online na siya, no? Hmm. So it will be online and yung delivery mo dito lang. Yes, I think. di ka sure. pwede mag-deliver sa sa ano? Sa Mindanao? Ah, hindi ba? <laughs> It's more on food na Parang More on food and online Ano na kasi ngayon Lalabas eh Yung so, new That trend, is eh. the new normal na Kahit oh, yung mga grocery life. stores oh. Yung mga malls oh. Will go online talaga Oo oh, oh. Tama Nabotit na una ako na Four oh, years nga. ago Online na ako eh Oo oh, nga boss eh Sana nga pala eh <laughs> <laughs> Sabi ko nga Sabi ko Advanced nga, kasi ako mag-isip eh sabi ko nga boss eh Kung manguhula lang sana ako eh Automatic Hindi na ako Nag-expand ng mga gamit In preparation ng mga Bermans eh eh wala naka-prepare kami lahat Yung ibang mga kasamaan ko sa So eh, yung investment ninyo hirap ma-recover. Oh, investment 'yung mga Kasi imagine that ano dati. Oh. Uh, dami ninyong mga events, mga uh, concerts na mga okay, national, okay. ano, okay. mga artists, yes, yes, di ba? Yes. Mga weddings, ganyan. Mga weddings, hmm. sa mga malls, etc. So, sa mga malls, yun. Lot na mga activities. Yes. Ngayon wala yun, bawal yun lahat. But Parang wala binawal yun. yung negosyo ninyo. Uh, kaya mangyayari ngayon, siyempre, aasahan namin yung may mga weddings na maliliit lang, mga nag-move sila, nag-move ng mga dates for next year siguro yun tatapusin na muna namin yon, then titingnan namin kung ano talaga yung pinaka kakalabasan nito mm. o oh, sige binayaran ka na ano po boss binayaran ka na Ay, nagbibilang pa si Nag <laughs> <laughs> So, yun na pala ano. Uh, kumusta yung pag-ikot mo diyan sa labas? Ay, okay naman sir. Ta medyo dumami-dami yung sasakyan ngayon. And ano. Mm. Uh, yung mga tao medyo nag ano ano yun. siguro kailangan na rin talaga nila napaisip siguro sila na kailangan talaga nila bumalik na sa trabaho at kasi syempre the more na they expect something from the government eh wala nang halos wala na ilalabas yung gobyerno eh oh, last kong ano tanong sa iyo kasi nandiyan na yung bayad ah uh, nakatanggap ka ng bigas at uh, manok y yung manok wala po yung bigas meron yung manok wala pero kaya ko naman bumili ng manok na eh. <laughs> oh, ito. May na ako ng manok. <laughs> May pamilyang manok. O, sige James, okay. Namabuhay ka. At maraming maraming salamat. Salamat po. Huwag po kayo matakot. Oh, plan ka na para oh. mabuhay. Oh, okay. Yeah, ako, oh. advice ko lang. Hanggang wag, saan yung delivery mo? Uh, within Legaspi and Daraga. Ayan. Oh. Advice ko lang sa iba, wag kayo matakot matakot kayo pag nagugutom na yung pamilya ninyo. Huwag kayo matakot dun sa virus. Yung oh. virus dapat yung matakot sa inyo. Tama yun. Tama. Yung baga oh. kasi, pag natakot kayo, syempre, automatic, lahat na nung negativity sa utak ninyo, papasok na. Yes. Syempre, ano, ano importante sa inyo? Iisipin ninyo, ay baka mahawaan ako, eh, kung iisipin mo naman, pwede ka naman sumunod doon kung ano yung mga rules and regulation. Yes, may Nasa rules labas, naman. Oh, may rules naman. Sumunod ka para hindi ka para hindi ka mahawaan. Eh kung uh -huh. iniisip mo na ay magkakasakit ako. Eh wala, papunta ka doon talaga. Magkakasakit ka sa tiyan. Hindi ka magkakasakit doon sa virus, <laughs> sa tiyan ka magkakasakit. <laughs> Ayos, James. Opo, Maraming sir, salamat. Thank you very much. Po. Ayos. Opo. Uh, so By yun po. po. Sige. Thank you po. Balai, sir. Ayan. Ay, kasama ko kasi siya sana. Negosyante rin, uh, mga kababayan. So, oh, de, yun po ang mga gusto nating ipaabot sa ating mga kababayan ngayon. mag isip po tayo ng mga ways, pakikabit mo ulit. mag isip po tayo ng mga ways. Hindi tayo pwedeng pakainin all the time ng ating uh, pamahalaan, sinasabi ko po sa inyo.